Mga kapangit, andito tayo ngayon sa park. Koen. Dito sa ka. Jitensha bicycle. Koko made dake datte. Dito lang siya. Hanggang dyan ka lang, maglalakad ka na galing doon papunta dito sa tawid. Hindi ko sila friends, so parang set. Yan, may parking din eh. Sakto, sunset. Pangit ang kamay ko, ito na lang gamitin ko, turo. Sunset. Pangit po talaga. Bike. Student, Gaksay, car, Kuruma. Sunset, ganda. Saktong ating dating. Doon sa unahan, may parang maliit na park doon. Chinese park to dito. Marami daw naglalakad dyan sa park na yan. Diba dyan tayo galing. Ito yung Viva Home. Pangit talaga ng kamay ko. Oh my gosh. So tignan natin ang sunset.